IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ingunam-gunam ni Mr. Michael Shalsita, organizer ti Little League Philippines, nga ti kakrunaan na rason no apay iti probinsya tinapili kas host province kat gapo iti naraway nga agkakapinta sa tourist spot na. Kinunana, mga bakman no maati dagiti atleta kat sigurado anay ka dagiti iti gundaway ang makapasyar karay may panpan na kalit Ilocos region nga bitbitin da inton tumaeng dagitoy. Isa talaga ang Ilocos Norte sa target namin because unang-una, tourist spot. So, yung mga taga Mindanao, yung taga Visayas, first time nilang pupunta sa Ilocos. So, nandiyan ang Bigan sa Ilocos Sur, nandito ang Pagudpod sa Ilocos Norte. So, Lawag, by the way, nandito lang. So, excited sila dahil alam nila na pagkatapos ng tournament nito, matalo't manalo man sila, meron silang makikita na tourist spot para sa pag-uwi nila at paglaki nila sa ma-remember nila ang Ilocos Norte na Philippine Series. Iti sa bali abangir in lawlawag ni Shalsita dagiti mapagasata na makagunoda iti kampyonato karetoy a pasalit pa ket mangirepresentar iti pagiliana iti Asia Pacific. Inay na karay iti dumapaya kategorya ti ayam ket no mapagasatan may patuloda iti pagilian a Japan, Korea, Jakarta, Taipei ken iti Estados Unidos. Maasa kami na ito ang pinakamalaki na gaganapin namin sa dami ng mga tao, sa dami ng mga players, sa dami ng team. Right now we have 170 teams na maglalaro para sa kampyonato ng 10 under, 12 under, 50-70, 13 under, saka 16 under. Same baseball and softball. Okay? Ang mananalo rito will represent Philippines sa Asia Pacific. Ang major will go to Korea. Ang 50-70 will go to Taipei. Then ang junior league ng baseball will go to Korea again, ibang part ng Korea. Tapos ang senior natin, yung 16 under will go to Jakarta. Okay? Sa softball naman, ang major, yung 12 under, will go to Japan. Ang junior, ito yung pinakamaganda sa junior, yung mga 14 under, okay, will go straight to the World Series sa Amerika. Okay? Libre lahat yun. Ang bayad lang natin doon is yung visa. Tapos ang senior will go to ASPAC again sa Jakarta. So, ito para sa mga bata. Walang biro-biroan dito talaga. Labanan to ng mga magagaling. Kabayatan na marugiti aktibidad kareto nga aldawa babaan iti maysa parada inton malem oras sa alas 3. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.